Dalawang kontrobersyal na panukala ang hinabol ipasa ng kamera sa huling araw ng sesyon kanina. At live mula sa Batasang Pambansa, nasa frontline, ang balitang yan si Marian Enriquez. Marian, ano-anong panukala ang pinasarian? Yes, Julius, ipinasa na nga ngayon ng Kamara ang Resolution of Both Houses number 7 na layong luwagan yung economic provisions ng konstitusyon. bagamat may ilang mga tumutol at nagabstain ay majority o 288 ng mga mambabatas ang bumotong pabor para rito. Gandang alas 6 ngayong gabi ng isa lang ang RBH 7 sa ikatlot huling pagbasa ng plenaryo. Sa pamamagitan ng paglalagay ng katagang unless otherwise provided by law, target ng RBH 7. Naluwagan ng restrictions at buksan sa mga dayuhan ang pagmamayari sa public utilities, mga eskwelahan at advertising industry. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kung may sasakot para nito, malapit na nating makamit ang mas bukas na ekonomiya dahil malaking tulong daw ito para lumika ng trabaho at oportunidad sa mga Pilipino. Pero sa ngayon, ipapasa muna ng Kamara ang bola sa Senado na may nakabimbingding bersyon ng Chacha, ang RBH No. 6. Umaasa silang ipapasa ito ng mga senador sa pagbabalik ng sesyon sa katapusan ng Abril. Sa kabila nito, umaalma pa rin ang makabayan block sa kwestyonable raw na proseso ng Chacha. Narito ang kanilang pahayag. Niniwala tayong wala sa ayos, wala sa tama ang isinasagawang proseso ngayon ng pagbabago ng konstitusyon na malinaw na hindi naman nakasaad sa ating saligang batas. Malinaw ang panawagan ng ating mamamayan. Kailangan nila ng mas maraming trabaho, poslibil lang ito kung maraming negosyong papasok sa ating bansa. Kailangan din natin buksan ang ating ekonomiya, obligasyon natin ito sa ating mga anak at sa susunod na henerasyon. Sa tiyasa, lusot na rin sa kamara ang panukalang kansilahin ang prangkisa ng Sunshine Media Network International o SMNI na pagmamayari ng suarasug Media Corporation. 2044 pa dapat ang expiration ng prangkisa nila na lang noong 2019 pero sa botong 284 mula sa mga mambabatas, tuluyan na itong kinansila dahil lumabag daw ang kumpanya sa nilalaman ng prangkisa nila. Kabilang sa violation ng Suarazug, ang pag-restructure daw nila na hindi ipinaalam sa Kongreso. Bago yan, matatanda ang nag Ugat ang pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises dahil sa inering episode ng SMNI na nagsasabing meron daw 1.8 billion pesos na travel fund ang opisina ni Speaker Romualdez. Julius, pagkatapos nga maipasa rito ng Kamara yung RBH-7 and itong lang SMNI Franchise Revocation Bill ay itatransmit na ito sa Senado. Gusto naman ng ilang liderato ng Kamara na makipag-usap o magkaroon nga ng pulong kasama nga ang mga senador ngayong Holy Week natin ka itong RB6 at H7 para maiwasan o mabawasan daw yung kanilang mga legal challenges na kaharapin. Balik sa inyo. Maraming salamat, Marian Enriquez. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa po frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.